What's up guys? Welcome back to another video. Sa video na to, may dumating kasi na package from Lazada. So, ipapakita namin sa inyo to. At dyan na kayo. So, let's go. Kick. Ay, hindi pala sa akin to. VRBox virtual reality glasses. Okay, there we go. Ito yung Remote. remote. Oh. Bluetooth remote controller. Ito yung gagamitin sa pagpilot-pilot. But I don't know, pero medyo ano siya, medyo plastic. Pero ito plastic, no? Plastic lahat, diba? At ito mismo yung sana nang hindi ito sabon. Oh shit. Cleaning cloth. At ito, pinaka-importante sa lahat, cleaning cloth. At ito mismo yung item. Virtual reality glasses. Ang belt niya is plastic na to, no? Plastic na siya kasi magkano ba to? Kalimutan ko natin. Ilalagay ko lang sa description box ng magkano to, guys. At ito yung Yung manual, oh. tignan natin muna to. Bago yung manual, hindi natin niya maintindihan siguro. Oh. Parang ano siya, Medyo okay naman siya. Magaan siya kasi plastic, 'di ba? Plastic at Foam. may foam ito para hindi tayo para hindi masakit dito sa mukha natin. At saka itong rubber to, 'di ba? Garter. Garter? No? Support. Para hindi mahulog. At saka ito pala yung manual. Ang manual niya may English, may Chinese garter. May Chinese. Yun. Nabulol na. Siguro I think mga 80% lang siguro magbasa ng manual siguro. No? Mostly di nabasa ang manual. Dito na sa item. Battery. AAA battery. O kailangan pa to ng AAA battery. So hindi natin matisting ngayon. Walang battery. So what will you say about your package? Sama akong ikasalda ni Waman. Okay naman. Okay lang. Okay lang. Ang package, okay. Sakto sa balot. Hindi na namin to ma-testing ngayon guys kasi wala pa kaming battery.
Alright, that's all for today's video, guys. Thank you so much for watching. Until next time, peace out, y'all. Kick.